Apo, ato ti chismosa. Ay, ano ka daw? No, ato chismosa di kayo nyo, Apo. Ang kay madanagan. Taga no, awan chismosa, boring. Oh, awang pera may din na ako, kapitan. Kapag niya kami ti chis-chis. Kapitan! Siyempre, wala kami din ako, kapitan. Niya kami tinda. Hindi sumon na eh. Ayan. Kaya niya ti chis-chis na kami dyan nyo, Solay. Jem, may gamay. Ay. Iti trending tatanga chismes. Niya. Ni inang nga bakot ka. Oh, ni ilang mo baka. Oh, ni inang pinabakaw. Ay na, aswang mo ka na. Nininig kanya kay Tiko na di baka. Napaputi na ka. Napuy-puy ako niyo bakaw. Inang-inang ko na. Pwede isaw. Maaswang kayaw ko na. Nyangay ko na ni inang mo. Nagtak daw. Hindi na ko. Nagragot kami na gumawa. So nagtaya. Ay, ano naman ka? Nagpay-pay sugar-gas pang kayaw. Nagtaya ka raw. Nay, ako minataya ako. Dumawat nila na. Yung ikat, ang gudwat na magina. Natawid ko. Wow, Girl Scout kasuhan. Kaya tao, kita pa sis-sis mo sa. Ingat-isis. Ne, kita ang adilaw na hindi ba kinis buhay sa kamagaya. Apay-pay surinay. Ginagamak ka. Yan. Hindi Amerika ka na, nag-isprila ka, kasundalaw. Ay, wawan sa rin. Nag-spray lang tingin na soldado ng Amerika. Yung kapunta sinunod ko, tinitakad pa rin na maklay. Dahil tuloy nag-spray lang tingin na soldado. Gusto ko rin bakla ka garo, apay nagsundalo ka. Hindi tuloy. Hindi magaraw. Datayo may lukano, dataniteo. Yan. Diyak pa, di diyak kita ko ng tatay. Ay, kaya mo kasi ipakita dito yung ginaadal mo di Amerika. Ipakita mo dito, barangay San Blas. Tinaadal mo kasundalo ng Amerika. Sige, patay. Sige, karuti commander ko ah. Sakti commander mo. Sige. Pagtakay lang ako, makaputi soldado ang garampingat. Alay ka kayo. Ate! Show! Natatakay! Paltong-paltong tumang. Si Kaman na nakapukan, si soldado na nakaitlog ni Parang. Left! Five! One! Dapat may makakutog ka! May kinikipog ka tulipis ko ng titalyaw ko turupa. Basta ano ka raw? Ang nakasta tinadal ko di Amerika, kurang takuman mo. Kasta tinadal ko di kitaon. Fight! Isurot, di ba di? Oh, di na pinlas, nagtiriter. Isulog, di ba gil? Ito siyempre, late face ko na turupa kayo talyaw ko. Oh, sige ka raw! Ay, ako rin ka! Nagdadal ka di Amerika! Di Amerika tinag-ispilak ni Jai. English ang nataisurot, di ba gil? English na isurot, di ba gay? Go. Sige. Fight! Isurot, di ba gay? Di ba nagsusya lang ka? Isurot, di ba gay? At sa iyo na, di ba? Attention! Attention! Kasi Nagawa ko na ito, organistata, dapat agad ito, ngul. Unang ex-boyfriend mo! Apay na nagsina kayo? Na? Apay na nagsina kayo? Kung kasano mo kami ngayon, no, mga kami kirwar, Oh. mga kami di karinderya, syempre pagsidaog, manok, kasjay, Oh. fried chicken, Oh. kanya di ketchup, kanya na di manok. Di po ka manok ba? Bakit kitsa? Tapos, ibaong ko nga, pan ko mga lati kwarta, Oh. turukan biro ko, di wallet ko, Oh. napukawan. Ay, tatakaw. Last na kayo, di pala ni, tinapukaw, direct ni. Kuna nga pan mga lalaki, tidanong, pandirect na lalabot. Sa bali ka raw. Sumayin sila kung may isa nagsiwala, agkakatay pero kung matulog. Luminayak mo. Yun na yung ayat ko. Apay nga rin niya nagsina kayo. Na, Apay na nagsina kayo. rinapiin mo, gamay ko pa paano natin, para kaubot ka. Nagutong mo, parang kita ang nagsayang, kayo yamin nakakasta rin natin, di ba piltangan ba? Ay! Asal! Attention! Backward march! Animal ka, patras ka. Matras sa jurgan. Sige ah! Hold! About face! Insurance begin! Wow, magic. Ikaw na! Ay, ano ba? Nagsilos ng perito tayo. Baang ngakimon, basta nagsamsama. About face! Insurance begin! Animal ka, pag tiri-tiri-tira na magkalatumpaw. Forward march! Hold! Right! Pasigig march! Wow! Wow, ngayon. Ay, ano pa nag-hold?
diretso. Diretso. Masigas na kanayo. Forward march. How? Wala pang iturong-turong ang mouth. Nagulat ni Kapitan, nagiging masigas ka naman. Forward march. How? Right. Pasigilid march. Right. How? Forward march. Pakalang ka. How? Backward march. Animal ka. Pinatlog na ka. How? How? Left face issue to key. Forward march. How? Ay, lalakas ko yung inaalaw ko yung Amerika. Right face issue to key. Wow, Patrick. Animal ka. Lalakay mo di pangiturungan.